Ayan, purihin natin ang ating Panginoon mga kapatid. Praise the Lord mga kapatid. Ayan. Sound check. Amen. I good morning mga kapatid. Ayan. Good morning po uh, sa inyo. I'm so blessed na muli nakatayo ko sa inyong harapan. At uh, marami pong nangyari bago po na gawa ko yung preaching na to. At sabi ko nga nung Friday, Uh, Wednesday pala, tinanong ako ng music team Ano na yung topic na pag-uusapan natin sa, sa linggong ito At sabi ko, hindi ko pa na-prepare Kasi pag oras kasi ng trabaho, hindi po ako napag-focus paggawa ng preaching So sabi ko, hindi pa ako prepare, Friday ko pa mabuo Friday, pag out ko ng trabaho uh, Puyat po yung lingkod, inausap ko agad ng Lord Lord, ano yung message mo para sa amin? Amen Ano ang kailangan ng iglesia? Ano yung mensahe mo para sa amin? na kailangan namin. Amen. At uh, hinayaan ko lang yung araw, nag-pray. Nag-pray, hinayang ko yung araw, nagdaan. At nung gabi mga kapatid, uh, inantok po ako ng nine ng gabi. Pero ang nangyari, alas dos na po ako natulog. Bakit po? Nabuo ko po yung preaching. Ang daming message na binigay ng Lord at na makakatulong. Ito yung kailangan natin. Amen. At aba, lagi kong hinihiling, bago tayo mag-start kung may ginagawa ka dyan, well gawin mo muna. One thing is for sure sa oras na to. Mabilis lang to ang message ng Lord. Amen. At continue, hingiin mo sa Panginoon, Lord, give me a teachable heart and teachable spirit. Dalawang bagay po 'yan. Bakit ko lagi sinasabi 'yan? Dahil pag nawala yung dalawang bagay na yan, may problema ang iyong pananampalataya. At syempre kung may kachat ka, ay eh, mamaya na. Amen? Abilis lang yan. Isang oras lang eh. Hindi nga umaabot ng isang oras. Di ba? Hindi ka pa makatiis. Amen. Tayo, uh, magsitayo mga kapatid bilang pagalang sa salita ng Lord at basahin natin ang ating uh, verse sa uh, Hebrews 5, 12 to 14. So sa 12, basahin po natin mga kapatid. for when for the time ye ought to be teachers ye have need that one teach you again which be the first principles of the oracles of god and are become such as have need of milk and not of strong meat verse 13 for everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness for he is a babe Verse 14, but strong meat belongeth to them that are full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Tayo yung mga patid. Panginoong Isus, maraming salamat sa umagang ito, Lord. Salamat, malakas kami, buhay kami, Panginoon. Salamat dahil linggo, nandito kami sa iyong bahay, Iglesia. Panginoon, salamat sa iyong kahabagan sa iyong kabutihan, sa nagdaan buong linggo. Iningatan mo kami, Panginoon. Hindi ka nagkulang. Ikaw ang nag-provide sa aming pangangailangan. Maraming salamat, Lord. Napakabuti mo sa aming buhay. Sa umagang ito, andito kami, Lord, nagpapakumbaba. Hallelujah. Uh, lumalapit, Panginoon, dahil wala kaming kakayanan sa aming sarili. Andito kami Lord, para turuan. Tulungan nyo kami, Lord, na lumago sa aming pananampalataya. Bigyan nyo kami, Panginoon, ng espiritong mapagpakumbaba at marunong sumunod at pusong natuturuan. Bigyan nyo kami, Lord, ng tengang makikinig, Panginoon. Alisin nyo po ang sama, galit, sama ng loob sa aming mga damdamin. Bigyan nyo kami, Panginoon, ng tamang puso sa inyong salita, Panginoon. Ikaw ang manguna, ikaw ang maitaas, Lord. Ikaw ang bida. Gisingin mo kami, Panginoon, kung ang aming pananampalataya ay natutulog at palakasin mo, Panginoon, ang aming pananampalataya hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. Sa iyo lamang, Panginoon, ang, ang kapurihan, pasasalamat, maging nakatayo sa inyong harapan, Lord, itago yung sa inyong likuran. Huwag ang kanyang karumihan, ang kanyang pagiging karnal ang makita, kundi ang nais niyo pong sabihin sa umagang ito. Ikaw ang may taas, Panginoon. Ikaw ang bida. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming takapagligtas sa pangalan ni Jesus. Amen. At tayo magsiyo po, mga kapatid. I want to entitle my message today, What I Eat or ano yung kinakain mo, yun yung, paano ba sa English yun? What you eat is what you cherish. Amen? Kung ano yung kinakain mo, yun yung nutrition mo. Amen? Yung mga taong hindi kumakain, diet. Amen? Yung mga, mat, mga taong mahilig kumain, chubby. Amen? Sa mga taong hindi kumahilig kumain ng gulay, Uh, kulang sa nutrisyon. Sa mga tao mahilig sa mga processed food, kulang sa nutrisyon. Amen? Basayan natin sa Tagalog. Mas maganda sa Tagalog, mga kapatid. Un unang verse. Sapagkat nang kayo'y nangarapat na maging mga guro, dahil sa kaluwatan, ay muli kayo na nangangailangan na kayo'y turuan, ninuman, ng mga unang simulain, nang aral ng Diyos at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas. Ito yung oras mga kapatid, ito yung panahon na kung saan gusto ng Diyos, amen, gusto ng Diyos sa kanyang mga anak o reminder sa kanyang anak na up, na, up till now, gatas pa rin ang kinakain. Amen? Pinaparemind sa atin ng Diyos na, Anak, ang tagal mo na sa church, gatas pa rin ang kinakain. Anak, 10 years, 15 years, 20 years ka na sa paglilingkod sa Panginoon hanggang ngayon, tinuturoan ka pa rin kung paano tumayo sa sariling paa. Kung paano ka dapat mamuhay bilang isang kristyano. Basahin natin sa next verse. Amen? Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan. Wala daw experience. Mga ang, ang dami mo ng experience. Walang karanasan sa salita ng katwiran. Brothers and sisters, mga kapatiran natin alam ang salita ng Diyos. Amen? Lahat ng nakakaalam ng salita ng Lord, magsabing praise the Lord. Lahat po tayo mga kapatid. At sabi doon, sapagkat siya isang, ang bata, walang alam. Pansinin mo ang bata, ano nakikita niya, ginagaya niya. Kaya ang bata, habang maliit, kailangan mong turuan. Kailangan mong pag-aralin para i-feed sa kanyang utak na ganito pala, kailangan kong matuto. Paglaki, magagamit niya yung kanyang natutunan. Amen? Sundan niyo ako nito mga kapatid. Ito palang verse na to sinulat ni Pablo sa mga Hebreo. Ayan. Uh, ang Hebreo ay sinulat ng para sa miyembro ng miyembro ng Hudyo na simbahan o mga matatagal na sa simbahan. Amen. Sa panahon natin ngayon or sa loob ng iglesia, marami pa rin ang bata sa pananampalataya. Will you agree mga kapatid? Kung natamaan ka, eh Good for you. Amen? Gusto pa rin gatas, gatas ayaw ng karne. What do you mean, brother Arniel, lang gatas, karne? Ang gatas, mga kapatid, pag ininom mo, suwabe. Diba? Pero pag karne, pag kinain mo, anong gagawin mo? Ngunguyain mo. Pag wala ka pang ngipin, di mo pa makain eh pag mo yung mga patid, gagamit ikaw yung meron kang gagawin. Tapos isisip mo lang yun eh. Kung baby nakahiga, eh, ano mo lang, kusang nagpo-flow eh. Pero pag karne, nakangangakay, ganun, hindi papasok yan. Kailangan mong nguyain. Pag nguya mo, dun mo maralanasan. Matigas, hilaw. Amen? Ay, ang sarap ng luto mo Ito ang mas reminder mga kapatid. Matagal na sa church, isip bata pa rin. Wake up church! Iba kasi yung baby face kaysa yung nagbabata-bata isip. Amen? Marami sa church, bata isip, pero matured naman. Ito yung message ni Pablo sa kanila oh, sa verse 14. No? Oh. Sapagkat bawat tumanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran sapagkat siya isang, hindi pa hindi ka na sanggol, kapatid. Tao ka na. Amen? At ito sa verse 14, anong sabi doon? Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may, para sa may ano? Gulang sa makatuwid ay doon sa mga sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam. Masasanay ka daw dapat sa pagkain ng matigas, hindi puro gatas. Hindi puro masarap. Hindi puro easy. Para ano? Upang makilala ang mabuti at ang masama. Palakpakan natin natin ang Diyos. Kung up to now, hindi mo pa rin alam kung tama at mali ang ginagawa mo. Ano sabi? Sanggol ka pa rin. Ang bata, hindi alam ang mabuti at masama. Kasi mo, ang bata, pag narinig na niya, gmura, gayahin yan. Bakit hindi niya alam? Ay, hindi pala maganda ang magmumura. Bakit hindi niya alam? Kaya kailangan mo siyang itama. Amen? Hindi na tayo bata, mga kapatid. Alam mo na ang mabuti at masama. Ano ang kailangan mo? Matigas. Kaya pala mat maano si Brother Arnel mag-preach hard. Bakit? Di na kayo bata. Amen. Walang pa natin ating Lord. Hindi <laughs> kayo agree ah. <laughs> Tulungan tayo ng Diyos. Ang sabi doon, ang gatas ay para lamang sa mga baby. Lahat ng baby magsabing praise the Lord. O baby baby face. yan. Lahat ng baby face magsabing hallelujah. Yeah. Amen. Kung kayo nga amin na old face kayo, dapat baby face lagi. Kailangan lagi kang ngiti, hindi yung pasok mo pala nakasimangot ka na eh, hindi baby face. Amen. Sabi doon, ang gatas ay para lamang sa mga baby Christian. Yun po yung mga bagong baptize mga kapatid. Pag bagong baptize ka, you are considered as baby. Kasi hindi mo pa alam ang salita ng Diyos, kaya kailangan turuan ka, i-disciple ka, yung ginagawa ng ating kapatid na si Brother Chris. Importante po yun. Bakit? Doon mo maintindihan, ah, ganito pala. Kung sa bata, kailangan mag kinder kailangan ano yung X ano yung A ah, ganun pala ang A ano yung P? Prayer pala yun. Amen. Ano yung B? A Bible pala yun. Amen? Ano yung A? dapat meron akong tamang attitude. Ano yung C? Di ba sa bata? A, B, C, D? Pag C, meron ka dapat tamang commitment. So no, D, meron ka dapat ingat ka kasi meron mga distraction. Amen? Ang sunod na pag-aaral na mata, yung E. Dapat meron kang tamang excitement. After ng E, meron kang F. Kailangan mong sumunod, follow. Hanggang Z. May okay, memorize nyo yun. A hanggang Z. <laughs> Ilang taon ang baby bago kumain ng karne? Bago siya matutong kumain? Three? Four? Diba? O sabi na nating four, sagad na. Ano yung four? Four years ka na sa Panginoon. Dapat karni na kinakain mo. Amen? Three to four years. Come of it, mga patid. Ang mga bata, ano bang hilig ng bata? Anong hilig ng mga bata kainin? Aman. Gatas, ano pa? Ice cream. Chocolate, mga kapatid. Ingat kayo sa mga sugar-coated na preaching na more on blessing Ano na ano nangyayari sa bata pag mahilig kumain ng chocolate? Nagkakaroon ng tooth decay. Isa e kristyano, magkakaroon ka ng truth. Decay yung katotohanan mabubulok. Amen. Kung ang pinapakain mo sa bata, puro, katot, puro matamis, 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 blessing, blessing, blessing. Mindset ng bata, blessing, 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 paglaki, blessing, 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 ipinalo ng Diyos. Ay, hindi na blessing, ay, ayoko na dyan. Dapat marunong ka, marunong, turuan mo siya sa pagpapala, turuan mo rin siyang pagpapalo. Amen? Maranasan ng bata, pinagpala ako ng Diyos. Maranasan din ng bata, mali ginawa mo, pinagpala ako ng Diyos. Para hindi lagi sugar-coated na blessing, pagpapalain ka ng Diyos, tama yung, kahit mali, tama yung ginagawa mo, pagpapalain ka ng Lord. Nawala yung truth, yung tinatawag na katotohanan nabulok Dahil more on sugar-coated preaching. Nagpo si pastor ng ganon. Kahapon yun ata o isang araw. Yung mga pastor na hindi nagtuturo ng mali. Kayo yung nag-ano, nagbinubulok nyo yung mga kristyano. Ang ginagawa nyo, imbis na nagtuturo kayo ng katotohanan, ang tinuturo nyo, binubulok nyo ang katotohanan. Bato-bato sa mga makikinig. Magalit kayo sa akin. Minsahin ng Diyos. Ito. Palakpakan natin ating Lord. Ito pa. Ano ba ang katangian pa ng baby? Ayun, cute. Ah, bago, cute talaga yan eh. Amen? Number one katangian ng bata, iyakin. Lahat ng iyakin, magsabing praise the Lord. Amen? Naiyak ako kanina sa awit eh. Nasabi doon, You're the reason that I live. Every time Meron kasi akong nasan mga patid, up to now na bigat na bigat yung damdamin ko. Nung inawit ko yung awit na yun, nahabag po ako oh, mga patid, Bakit? Kristiyano na tayo, our goal is to please God. Lagi nating mindset, you're the reason that I live. The reason that I sing with all I am. Paano yun, Brother Daniel? Kapag mayroon kang nakita na magiging sanhi ng pagka, pagkatisod mo, hindi mo isipin, ay ang sakit. Isipin mo na talisod ako bangon because Jesus is the reason that I live. Amen? <laughs> Kung meron kang nasaktan ko, Brother Arniel, you no longer live for yourself, you live for Jesus. Isa sa mga katangian ng bata, yakin. Nagkaroon ka lang na problema. Ang <laughs> bata, di mo lang maibigay ang gusto, anong gagawin? Iyak. Ano pa ang isang katangian ng bata pag di mo binigay? Ha? Nagwawala. Ito matindi. Magtatampo. Amen? Ang bata, pag di mo binigay ang gusto, pati. Sinabihan ako, kapatid, kung ganyang mali, di tayo bati, sakaling kita. <laughs> Kaya yung kapatid kong babae, mga kapatid, hindi ko po ini-spoil dyan. Pag sinabi kong mali, mali. Nakaraan, di, ayaw daw niya maligo eh. ba? Sabi ko, kababae mong tao, ayaw maligo. Sabi ko, lunes, ayaw maligo. Ayaw talaga, mag-aaway sila ng nanay ko. Eh, yung sumunod sa akin kasi ayaw niyang ano yung kapatid ko eh. Martes, ayaw maligo. Sabi na nanay ko, ayaw, ayaw na kitang katabi, ang baho mo. Wednesday, tumawag sa akin. Kuya, si Ashley, ayaw maligo. Sabi ko, ay, kausapin ko, pili ka, maliligo ka o isusub-sub kita dyan sa swimming pool na binili ni Papa. Ano, maliligo ka o hindi? Ganun lang siya. Tumingin ka sa akin, huwag kang yumuko, kausapin kita. Sa akin. Maliligo ka o hindi? O gusto mo, isusub-sub kita dyan sa tubig para maligo ka. Mga kapatid, nawala yung Nagtanggal ng damit, naligo ng kusa. Bakit? Kailangan mong turuan. Hindi mo pwedeng hayaan na dahil gusto niya tama, tama na. Hindi po ganon. Same thing sa pagiging isang kristyano. Kailangan mong turuan. Kailangan mong disiplinahin. Pag disiplina na, ayaw na nila. <laughs> Nung disiplina, pumalakpak eh. Amen? Ano pong katangian ng bata? Iyakin? Matitisurin? Matampuhin? Ito ang, ito maraming masasagasaan dito. Ang bata na lalaro. Sabi mo ba, Brother Arniel, bawal na maglaro? Hindi ko po sinabing bawal maglaro. Pero hindi ka na bata, mga kapatid. Na maglalaro ka pa rin sa ministry. Na naglalaro ka pa rin. Pagdating dito, wala lang. Isa ka ng kristyano. Meron kang Diyos. Ligtas ka. Seryoso mo naman. Di ba? Hindi pwedeng. Trip ko lang pupunta ako sa ayaw, wala silang magagawa. Ang kaligtasan mo mga kapatid, hindi trip lang. Ang langit, impyerno, hindi trip lang. Amen? Nung brilis ka ng Panginoon, hindi lang trip lang. Totoo po yung pinagpala ka, kaya maglilingkod mo, gawin mong makatutuhanan. Ano po ang sikreto kailangan sa paglilingkod mo sa Panginoon para kahit may makita kang hindi maganda, tuloy ka pa rin. Ito po ang rule ko sa buhay, mga kapatid. Yung tampo ko o yung sama ko sama ko ng loob, ayoko maging dahilan para lang mapunta ako sa impierno. Mas mahalaga pa ba yung tampo mo, yung sama ng loob mo, yung galit mo kaysa sa langit? Papayag ka ilang nagtampo ka, pupunta ka na impyerno. Sinong gusto ng ganon? Magtaas ng kamay. Alala. May nagkwento ako sa inyo mga kapatid. Umuwi ako ng Mindanao. Marinig niya to. Okay lang. Totoo eh. Merong gap ang tinanggalin ng kong church. Uh, yung lola ko, kayong kapatiran. Alam mo ang simula mga kapatid, may lechon, handaan, Thanksgiving. At bilang tao, karnal eh. Hindi ko sinasabing sinisiraan ko sila, pero nangyari. May handaan, tapos, hindi daw inimbita. Sino hindi inimbita? Yung lola ko po. Amen? Di nun ako, sila nagsisimba ng tatlong buwan. Three months, para lang dahil lang hindi inimbita. Ngayon ang sabi ko, kinausap ko yung lola ko. Lola, with all due respect, Etcho ko po siya, mga kapatid. Bakit, bakit, bakit gano'n ang approach mo, Brother Angel? Yung lola ko, hindi na po bata sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Mas matanda pa nga ata, ay nauna, mga ano lang pala, mga 20 years na naglilingkod sa Panginoon. Sabi ko, lola, yung tampo mo, hindi ka lang inimbita, mas mahalaga kaysa mapunta ka sa langit. Diniretso ko po siya. Bakit? Ganun mo pinahalagahan yung tampo mo ang umabot ng three months dahil na sa pagkain. Sabi ko, hindi ko maintindihan. hindi ka lang kinamayan ng, ni brother Arnyan, nagtampo ka, hindi ka na nagsimba. Hindi lang ako na-acknowledge ni pastor. Hey, nandito ka to please God. Para maglingkod sa Panginoon, hindi maglingkod sa tao. Kasi kapag naglingkod ka sa tao, na nakatingin ka sa tao, tignan ko si Brother Angel ang naglilingkod. Ay, si Brother Angel hindi nagpagupit. Ay, si Brother Angel wala siyang panghawak sa kaliwa. Until yung mga kapatid. Naglilingkod ka sa Panginoon, yung dinadaanan mo, hindi mo na alam. Natatawa ka, nadapa ka. Ano? Aniyari kay padanya. Let me tell you this. Hindi ko po binubuhat yung sarili ko o anuman o kung sino man preacher. What I'm telling you mga kapatid, para ka maging isang ganap na kristyano, dapat lagi kang naka-focus sa Panginoon. Sabi doon, Jesus is the author and finisher of our faith. E eh, paano kung ang tampo mo umabot ng isang taon? Grabe kasi ginawa sa akin, brother Arniel. Sobra talaga. Ang sabi pa nga ng lola ko eh, balong kasi tawag sa akin. Long, hindi mo kasi naintindihan yung nararamdaman ko. Sabi yung ganun. <laughs> Naiyak-iyak na siya. Sabi ko, lola, paano pag bumalik ang Diyos ngayon? Sasabihin mo, Lord, hindi ako nagsimba dahil hindi ako inimbita. May tampo kasi ako. Hindi tatanggapin ng Diyos yan, mga kapatid. Sasabihin ng Lord, mas importante pa yung tampo mo kaysa pumunta ka sa langit. Pag yan maging mindset nyo sa paglilingkod sa Panginoon, na it's not me, it's always Jesus. Kaya yung kanta kanina, nung inaawit, You're the reason that I live. The reason that I sing. Anong sabi? With all I am. Pag natutunan mo kapatid na maglingkod ka sa Panginoon, hindi mo na iisipin yung ako. Kasi sabi nga dun eh, For to me, to live is Christ and to die is gain. Ano pa sabi doon? Tayo ay nabubuhay na kay Kristo. Kaya nga tinawag tayong Kristiyano. Hindi mo naiisipin si ako. E lola ko, nung nakausap ko, sabi ko, yan lang yung tampo mo sa kapatiran. Hindi sila nag-imikan. Hindi pa nagsimba. Sabi ko, gusto mo ng katitisuran sa loob ng simbahan? Nilatagan ko mga kapatid. Ito yung naranasan ko sa ministry ko. Sino mas valid, yung akin o yung sayo? Nahimik siya. Bakit ako nagpatuloy sa Panginoon ito ginawa? Oh? Valid? Yes! Super valid! Dumating pa, mismo magulang ko, nagsabi sa akin, umalis ka na dyan. Super valid yung mga naranasan ko. Pero, bakit ako nandito mga kapatid? Isa lang ang dahilan. Mas importante pa ba yung mararamdaman ko kaysa mararamdaman ng Diyos? Amen? Hindi mo lagi isipin anong mararamdaman ko. Idahilan mo pa, naintindihan ng Diyos. Aba, mas pagaling. Ikaw na ang Diyos ngayon kasi naintindihan na ka ng Diyos eh ginamit mo pa yung Diyos, maiintindihan naman siguro ako ng Panginoon kasi hindi pero yung ginawa sa akin. Okay lang po masaktan, kapatid. Okay lang po umiyak. Pero kapag nandyan ka pa rin, hindi po okay yon Yun, yun yung preaching natin, yung main verse natin. Hanggang ngayon, gusto mo pa rin ng gatas. Amen? Masaktan na ng kaunti. Anong ginagawa? Hey! Inaway ako ni ano! Iya! Mga bata, nagta- naway ako nun, nagsusumbong pa. Uy, so, inaway ako ni ganito, kampi-kampi. Para kang bata. Palakpangan natin ating Panginoon, mga batid. ayaw ng karne kasi matigas, nguyain, at makunat. Pero makakatulong to para tumibay ang iyong laman, lumago at maging malakas. Amen? Ano meron sa karne? Protein. Yun po yung nagpapaano ng muscle kayo yung mga nag-gym. Kinakain yan, puro karne. Amen? Ito pa isa. Ready na kayo mga patid. Gulay. Lahat ng kumakain ng gulay, magsabing praise the Lord. Yung hindi kumakain, magsabing thank you Lord. <laughs> ano meron sa gulay? Bakit ayaw nyo kainin? Ninanong ko yung kapatid kong maliit kasi hindi kumakain ng gulay. Bakit ayaw mo kumain ng gulay? Mapait. Amen? Totoo naman, mapait ang gulay. Lalo na yung ampalaya tas babanat yung nasaktan, ampalayain diba? <laughs> ang palayain ka. Di ba? ang ampalaya, mapait. Eh yung, gina, yung ginawan mo ng hindi maganda, sasabihin nun, ang palayain ka. Di ba? May, may hugot eh. Gulay eh. Ang gulay, mga patid, mapait po yan. Kahit nga okra eh. Tate, ayoko po ng ampalaya. Diba yung ginawa ng tatay ko ah. Isang linggo kami, puro ampalaya. Tapos may itlog, hinaluan ng itlog ginagawa ko, tinatabi ko yung ampalaya. <laughs> Itlog lang kinakain ko, eh nagagalit yung papa ko. Ano, pili, kakainin mo yan o wala kang kakainin buong araw? Ah, pati kinakain ko yung pala, tinitiis ko yung ano, tapos iniinom tubig. Hanggang <laughs> sa na rin ako. Bakit? Bakit po ganun? Sa buhay, natin, Kristiyano, makakaranas tayo ng ng mapait. Makakaranas tayo ng mga pagsubok bilang kristyano na mapait. Yung pagguya mo, mararamdaman mo talaga mapait. Yung word na bitterness. Mararanasan mo, magguya mo na parang hindi mo kayang sikmurain. Hindi mo kayang tikman na ganito pala ka, kapait yung naranasan ko. Pero pag nilunok mo, masustansya pala. Bakit? Pag natutunan mong i-mindset na for to me to live is Christ. The reason that I live is Jesus. E pag mga tao, mga na healthy lifestyle, anong kinakain? Gulay. Para magkaroon ng healthy lifestyle. Pero yung mga mahilig sa matatamis, yung mga sugar-coated na preaching na more on blessing, ano nangyayari? Diabetic. Amen. Mga mahinig sa milk tea dyan. Congrats. Araw-araw nyo milk tea. Amen. 30 years old kayo. Pag hindi kayo puro milk tea araw-araw. Congrats. Amen. Ewan ko lang, hindi kayo magka-diabetic. Amen. Milk tea. Tapos ang flavor chocolate. Ayan o. Kokwa. <laughs> Amen. Same thing sa, sa spiritual life mo. Pag puro blessing natatanggap mo, nagiging diabetic ka konting preaching ng nagpapalo o nagtatama. Ay, yoko niyan. Yoko niyan. Amen? Yoko niyan preaching na yan. Bakit sanay na sa milk tea? Amen? Gusto lagi blessing, sugar coated. Gusto lagi pagpapalo. Nung pinalo, ayoko niyan. Yoko niyan. Yoko na magsimba. Pinalo ako eh. Meron akong ikikwento sa inyo, brothers and sisters. Ito. Alam, iba sa inyo, alam to. Ano isang lalaki, sinabi niya, Pastor, magpapaalam na ako kasi dami ko nakikita. Si Brother Daniel, nag-Facebook. Nag si Brother Jeron, nagme messenger o Anong dahilan? Yan na ba dahilan mo? Opo. Ibang klaseng mga tao na to, ba't ganyan sila? Sabi ng pastor, sigurado ka sa gagawin mo? Opo, nilipat po ako na ibang church. Sabi ng pastor, bakit sa paglilipatan mo, wala bang cellphone? Meron po. E paano paglipat mo doon, ganun pa rin, nilipat ka uli. Apa? Parang kurso yan eh. Teacher ka, after one year, ayaw mo na. Engineering. Amen? Ayaw ko na uli. Anong sunod? HRM. Ten years ka ng college, wala ka natapos. Isipin nyo yan, palipat-lipat ka. Anong kailangan mo sa course mo para magstay? Kailangan mong kailangan matatag ako. Laban lang puso. Same thing sa paglilingkod sa Panginoon. Hindi pwedeng pag-ayaw mo na sa system, lipat naman ako dito. Eh, may mga worker din na nagsiselfon at naka nag face Ito naman ako. Wala mangyayari sa'yo, mga kapatid. yung mga tamang term doon. Ang tawag sa inyo, hopper. Grasshopper, patalon-talon. Paano ka mag grow pataas kung ang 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 lipat mo dito ka pag ganun ang talo naman Anong nangyari sa'yo? Lubak-lubak. Ang krisyano, pataas. May palago. Amen? E malun ka. Palago ka na. Tumalon ka uli. Ano nangyari? Bako, bako, kuba, kuba. Walang growth. Amen? Kailangan mong matutunan, pag-aralan, yung mga pain o yung mga heartaches. Kapagiging isang kristyano para katumibay kapatid Hindi mo pwedeng sabihin puro sarap lang And careful din o ingat din sa mga taong dahilan kaya natitisod yung mga kapatiran Wake up Alam mo ah, exempted kayo kung sino man yun ha Wake up Katitisuran ka ng simbahan Mahiya ka Magising ka sampalin yung mga ganun tao eh. Ang hard mo, Brother Arniel, yes! Ang hard ko po, bakit? Yung mga tao na yun, hard po rin po. Amen? Kaliwa pang sampal ko eh. <laughs> <laughs> bakit? Bakit ang hard mo magsalita, Brother Arniel? Yung mga tao na yun, hard din sa mga bagong kristyano. They pretend na victim sila o hindi. Kaya nga, na, lagi nating sinasabi sa Bible eh, search your siya sa atin ang really, sarili kung ikaw ba ay pagpapala. Dalawa lang naman ang klase ng kristyano sa loob ng simbahan. Wala namang or. Ready na kayo? Ano yon? Either builder ka o kaya destroyer. Yung builder, sila yung mga nagbibuild. Lumago ka, turuan kita para maling ka sa music. Ito namang destroyer, di, hindi yan, ganyan. Sirain yan. Tapos ito namang builder, gawa uli. Magbibuild uli ako ng bagong mga music team, ganyan. Ito namang destroyer, punta dyan, di, sirain yan. Bahala ka, anong, anong gusto mong isipin? Saan ka sa dalawa? Amen? Ikaw, brother niya saan ka? Secret. Ako lang yung nakakaalam at ang Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating Lord. Sa paglilingkod natin sa Panginoon, kailangan natin ng gulay. Ang gulay ay mapait. Will you agree? Ito yung mga pangangaral na mapait. Mapakla. Hindi kang nguya-nguya. Hirap lunukin, pero masustansya. Alam mo ang ang, ang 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 meron sa tao bakit mahirap lunukin ang Ready na kayo? Pride. Pride po 'yun mga kapatid. Hindi ako kumakain ng gulay, hindi kaya ng katawan ko. Bakit mamamatay ka pag ginain mo yung gulay? Amen. Pride po 'yun. Mahirap talaga lunukin ang pride lalo na pag sabon. Palakasin na Lord. Hallelujah. Seryoso kayo mga patid eh. Parang gusto niya akong aloin eh. Pitching mo brother Arnyan, sobrang bigat eh. 1 Corinthians 3, 1 2, 3. 1 Corinthians 3, 1 2, 3. <clears throat> Sabi doon, and Verse 1 muna para malaki kita ng ano congregation verse 1 And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babies in Christ. Kaya hindi mo hindi yung mga hindi daw niya kaya magsalita bilang hindi kaya magsalita ng spiritual kasi gusto lagi karnal. Gusto lagi pang babies. Amen? God is a spirit. Kaya pag ang Diyos nakipag-usap sa inyo through spirit, hindi ang Diyos hindi nakakapag-usap sa inyo ng maayos. Bakit? Ten years ka na sa, minis, sa paglilingkod sa Panginoon. Babies ka pa rin kapatid. Anong tawag sa iyo? Anong tawag sa baby na 10 years old, Ni pa rin kaya magsalita? Ano yung premature? Pre premature? Baka premature Christian ka, what in? Amen? 20 years ka na sa ministry, matitisurin ka pa rin, you are a premature Christian. Kasi pag matured Christian ka, kahit pa anong gawin niya ng kapatid mo na yan, tuloy ang paglilingkod para sa Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos. Sa verse 2, verse 2, I have fed you with milk. Eh, pinakain pa rin tayo, pinainom pa rin tayo. And not with meat. For hither though you were not able to, kasi hindi mo daw kayang nguyain eh. Amen? Neither yet now are able. Ang sabi nyo, hindi mo, hanggang ngayon gatas pa rin ang pinipreach, gatas pa rin ang gusto mong kainin dahil hindi mo kaya. Verse 3, For ye are yet carnal pa rin daw, kapatid. Every time na baby ang thinking mo, nasa carnal ka pa rin. For where we, where, whereas there is among you envying and strife and divisions, yeah? sa Tagalog, matindi to. Amen? Verse 3 sa Tagalog. Tingnan natin sapagkat kayo'y mga salaman pa rin. salaman pa. Makalaman pa rin yun. Sapagkat samantalang sa inyo'y may mga paninibugho at mga nagtatalo-talo. Paninibugho at pagtatalo. Hindi baga kayo mga sa saan? Laman. At kayo'y nagsisilakad ayon sa kaugalian ng mga Ayun, ang bahala, mag-ano dyan mga kapatid. Balikan natin sa verse 1, Tagalog, sa 1. At ako, mga kapatid, ay hindi makapagsalita sa inyo sa tulad sa mga nasa espirito, kundi tulad sa mga nasa laman, sul tulad sa mga sanggol kay Kristo. Yun, mga sanggol daw kay Kristo, parang bi newly baptized at yung matagal ng baptized, baby pa rin. Verse 2. Kinandili ko kayo ng gatas, ano ba yung kinandili? Sino marunong sa magaling sa Tagalog, yung kinandili? Yung sa Bisaya kasi alam ko yung kinan yung ano yung gilamay ba? Yung puro gatas. Ko mo yung gilaming ba? yun yung sa Bisaya eh, laming yung word ba na parang hindi parang kung saan yung nagfasting pero puro gatas. Amen. Inandili ko kayo ng gatas at hindi ng lamang kati, yung ano, yung karne, sapagkat kayo'y wala pang kaya noon. Noon yun, kapatid. Nung bago ka sa Lord. Wala. 'yon ay wala kayong kaya. Until now, hindi nyo pa rin kaya. Reminder ni Paul ni Pablo yan sa atin, sa iglesia, sa taga-Korea us to grow kasi stagnant ang kanyang mga anak. Amen? Premature, may mali, hindi lumalago. Totoo naman eh. Pag hindi ka lumalago, merong mali. Pag ang bata hindi lumalaki, may mali. Siyempre mga patid. Ang bata, wala namang bata. Amen? Ang bata, nung lumalaki, palaki. Nag-i-improve yung kanyang pag-iisip, pag-aaral, thinking, kilos, Bakit, bakit mo, bakit sinasabi ng Lord General, Brother Arnielle, Bakit mo sinasabi sa amin yan, Brother Arniel? Ito mga patid? Kasi sabi ng Diyos, darating ang araw, ang panahon ay pasama ng pasama. Amen? Ang mga anak ng Diyos dapat alam ang mabuti at masama. Bakit? Darating ang panahon, pasama ng pasama daw. Amen? Mga pagsubok at mga suliranin, na iyong dadanasin ay di nakakasurvive pag bata. Amen? Totoo naman eh. Pag may mga kalamidad, hindi kaya mag-survive ng bata na 5 years old, ilagay mo sa baha. Ang mangyari sa bata, lunod. Pero pag tanda na, na naturang lumangoy, kahit baha, ma makakasurvive yan. O kaya, baha na tumas yung tubig, hindi mamamatay yan. Bakit? Kayang lumangoy. Amen? Nasundan nyo mga patid. Ang bata, hindi kayang tignan kung ano yung bukas. Ang tinitignan ng bata ngayon. Ang, ang, bata, lagi naman iniisip niyan eh. Paano ako maging masaya? Paano ko uubusin yung araw na to? Anong gusto kong gawin maglaro? Hindi niya isipin, ano mangyayari bukas, after five years, ten years, Amen? Pero pag medyo nasa tamang edad na, mag-isip ka na ng future. Amen? Future. Ay, magkaroon nga ng partner. Amen? Mag-aaral ako, mag-business ako. Kasi nagmamature. Hebrew 5.14. Ayan, balikan natin yung verse sa uh, Hebrew 5.14. <clears throat> sa English, English, Malapit na tayo matapos. Ayan, sige, okay na yan. Ayan. Be strong meat, belong it to them that are full of age. Yung ano daw, yung strong meat. Pag sinabing strong meat, hindi yung tipong baboy na nabibilin yung stabi-tabi lang. Yun po yung mga baboy ramo. Alam niyo mo yung mga baboy ramo, yung karne po niyan, makunat. Sobrang tigas. Yung pagnguya mo, naglalak yung jaw, Yung dito mo, yung panga mo. Nakakain po kasi ako noon eh. Yan po po yung mga meat. Strong meat. Walang taba po kasi yun eh. Yung mga baboy ramo, yung baboy sa gubat. Wala po yung taba. Puro laman. Nung nagkatay kami, nung sa probinsya, ang, ang, ang baboy, yung taba niya ganyan lang. Yung laman niya ganun. Amen? Pag nguya mo, mahirap nguyain. Ganun din, sa paglilingkod sa Panginoon, mahirap nguyain. Yung preaching na ma, ma sobrang grabe yung preaching, kailangan mong nguyain. Amen? Slowly. Kasi mo, pag kumain ka ng karne na mabilisan, may impatyo ka. Kain mo. Nguyaan. Lala ko yung bata ko, walang nguyaan eh. Sumakit ko eh. Amen? Kain mo mong krimilis nang wala sa oras. Eh. Kailangan pagkain mong inunguya. Mga patid, di ba? Nakita na kayo ng taong kumakain na hindi nang umunguya so lang ng subo. Sabi ng mama ko. Minomoya mo pa ba yan? O. Oh, saan? Sa tiyan. <laughs> 1 Kings 2 verse 2 to 4. Amen. 1 Kings chapter 2 verse 2. Ayun. That the Lord, I mean, ayan. I go the way of All the earth, be thou strong therefore, and shew thyself. Kailangan maging man. Maging tao, hindi bata. Verse 3. And keep the charge of the Lord thy God to walk in His ways. Ibalik mo nga sa chapter 2, Chaser. Kapag ano ka? Tao. Amen? Kapag man ka na. Hindi yung baby. Amen? Para ano, verse 3. Para makip mo yung charge of the, the Lord, sa, ng Diyos, para masundan mo yung kanyang ways, yung kanyang daan, at ang kanyang statues, and at ang kanyang commandments, and His judgment, and His testimonies, and it is written in the law of Moses that thou mayest prosper. Ano mangyayari sa iyo? Prosper in all that thou doest, yung lahat ng gagawin mo, and whatsoever thou turnest thyself. Anong mangyayari sa iyo kapag naging tao ka, sumunod ka sa Diyos, nagmatured ka, lumago ka? Anong mangyayari sa iyo? Basahin po natin anong meron, magiging prosper in all thou lahat daw ng gagawin mo magiging pagpapalain ka ng Diyos. Palakpakan natin ang ating Diyos. Hallelujah. Ito, 1 Corinthians 13:11. 1 Corinthians 13:11. Sabi doon, When I was a child, I spake as a child. I understood as a child. Siyempre. I thought as a child. But when I become a tao, Amen? Tao ka ba? <laughs> I put away, anong gagawin? Kanta yan. Put away. Amen? Anong gagawin mo? I put away childish. Anong gagawin mga childish things daw kailangan put away. Kailangan isang tabi. Amen? Grabe naman yung ginagawa mo, sinasabi mo, Brother Erniel. Hindi po ako nakikipag-usap ng Diyos. Kaya nga sabi ko nung una eh, hingin mo sa Lord ang teachable heart and teachable spirit. Amen? Last verse. 1 Corinthians 16:13 to 14. 1 Corinthians 13 to 14 16 13 to 14. Anong sabi doon? Watch ye steadfast in the faith. Quit you like men. Sa Tagalog, yan natin sa Tagalog. 13 to 14 'yan. Yan sa Tagalog, 13 Magsipag-ingat kayo. Anong kailangan gawin? Magsipag-ingat. Mangagpaka- Kailangan daw matibay. Kayo sa pananampalataya, kayo'y mangagpaka- Lalaki, kayo'y magpaka- Mangagpakalalakas. Verse 14. Anong gagawin mo? Gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ng inyong ginagawa. Lahat ng gagawin mo o yung mangyari, it's because of love to God. Amen? At kung babalikan natin ang main verse natin, Hebrew 5, 12 to 14, yung verse 14, Hebrew 5, 14, Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa mga sa pamamagitan ng pakimihasa, kapag bihasa ka na daw sa salita ng Diyos, ay nangangasanay ang kanilang mga pakiramdam. Masanay ka na, masanay ka ng masaktan, sanay ka ng matisod, sanay ka ng masabihan na hindi maganda sa paglilingkod mo sa Panginoon upang para ano, alam mo na ang mabuti at ang masama. Hindi ka na matitisod. Kaya mo nang nguyain yung karni na mensahe ng Diyos. At sa oras na to, kumakatok ang Diyos sa puso mo. Kumakatok ang Diyos sa puso mo. Anak, hindi ka na bata. Kung baby ka man, anak, it takes time to grow. Hindi nga ngayon, pero lalago at lalago. Asamin mo na lumago, pangarapin mo na lumago, naisin mo na lumago sa pananampalataya. Huwag mo hayaan na ganyan ka lang kapag And I want, I want each and everyone right now to stand up. Ayan mo muna yung music na kumanta sila. Kausapin mo ang Diyos. Lord, here I am. Andito ako, Panginoon, yung anak, nagpakumbaba. Lord, kung bata pa ang aking pananampalataya, tulungan niyo ako lumago. Lord, kung na premature na ugali bilang isang bata, Lord, alisin mo ito, Panginoon. Tulungan niyo ako lumago ito. Lord, bigyan mo ako ng puso na kung saan kayang tumanggap ng pagpapala at pagpapalo na kayang tumanggap ng ng katitisuran na kayang tumanggap ng mga kahinaan. Bigyan mo ako ng tamang mindset na kung saan ikaw, na ikaw ang magiging dahilan kung bakit ako mabubuhay. Kung ikaw ang magiging dahilan, na ikaw ang magiging dahilan kaya ako magpapatuloy sa paglilingkod. Ikaw ang magiging dahilan kaya ako nandito. Sige po mga patid. Lord Jesus, magpasiyasat ka sa Panginoon. Pasiyasat mo yung puso. Yan yung unang nginang ng Panginoon, yung heart mo. Pasiyasat mo sa Panginoon, oh, Lord Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Yun ang gusto ng Lord, siya sa atin ng puso. Buhay ko yung alam. Alam ng Lord ang buhay mo, kapatid. Ang lahat kong lihim o oh Kristo. Kahit lihim mo, alam ng Diyos. Ay tiyak mo nga. Alam nalaman. ng Diyos. Alam ng Diyos. Alam ng Diyos. La.